bagay na nakikinig naman kayo kahit dahil wala kayong choice. Hindi ko alam kung gaano karaming beses ko siyang inikot. Siyempre, hindi nyo rin alam kung gaano karaming beses ko siya inikot. Normally, kapag ginagawa to ng mga tao, gumagamit sila ng iba't ibang formula para mabalik sa dati. Pero since nakabisado ko na lahat yun, nagkama po ako sa isang formula. As in, isa lang. Tama ako. 1. Oh, yan. Ganun siya kadaling buuin. Sige, ganito. Nalilito kayo kasi masyadong mabilis. Malamang iniisip niya masyadong mabilis yung kamay ko. Nagawa ko yung ikot, napakaraming ikot ng isnad mukhang isa. Pero hindi siya ganun nangyayari. Ganito yan. Gagawin natin siya slow motion. Slow motion. Gagawin slow motion, ganito. Magkakasama ba kulay? Wala. Actually, meron tagdadalawa. Kasi imposibleng magkaroon ng isang side to. Siya may bawat kulay tapos 6 lang yung side. Bali talaga meron at meron magkasama dyan na at least tagdadalawa. Lagyan natin slow motion. Kung kanina nakita niya biglaan, dito dahan-dahan na siya mabubuo. Kanina meron tayo tagdadalawa, this time meron tayo isang part na merong 4. Pero kung magbabalik tayo ng konti ulit, marami yung 4. Balik pa tayo ng konti. Sige nga, balik pa tayo ng konti. Naintindihan nyo na kung ano yung mangyayari. Paano nangyayari yun? Ganito, kanina nakatakip ngayon hindi ko tatakpan. Pero para din nyo pa rin malaman kung paano nangyayari, bibilisan ko ng konti. Mabilis to ng konti Galit ka? Hindi daw siya makapaniwala Dali, antayin natin siya. Mabilis lang to, as in mabilis. Bawal kumurap, ready. Wala na? Magalo Okay. 1, 2, 3. Diba mabilis? Yan na siya kabilis. Hindi ko rin alam kung bakit Minsan, ganun nangyayari na lang talaga siya minsan Ba't ka namumula?